ba ng chicken inasal pero hindi kayo makapag-ihaw dahil maulan ng panahon? Aba, gawin niyo na rin itong ginawa ko dahil gusto namin. Aba, wala makakapigil. Mas mura pa rin kasi ang homemade kaysa umorder para makatipid naman. Basta merong kalan at kawali. Aba, kayang-kaya niyo ito. Sarapan niyo lang talaga ang timpla para sumaya ang family niyo. Ito ngang manok, nilagyan ko na nga rin ng soy sauce. Tapos nilagyan ko lang din ang bawang. Siyempre, mawawala ba naman ang isang katutak na paminta na pampasarap naman talaga. Lagyan natin ng banana ketchup. Hindi rin naman mawawala dyan ang ating oyster sauce na talaga magpapalinamnam sa ating flavor. O ayan na nga, sinimot-simot ko nga lang din kasi nga may natira nung nakaraan at nilagyan ko nga rin ng 3 kutsarita asukal at nilagyan ko nga rin ng dried oregano dahil wala akong tanglad at talaga namang subuk na masarap yan at talaga nagpapalasa sa ating mga ulam dahil lagi ko yung ginagamit. Tapos hinalo-halo ko lang ng bonggang-bongga para talagang kumapit ang lasa sa manok. Maganda nga sana to, iwan ng overnight. Pero dahil nga lagi tayong kapos sa oras, aba, nakuha ko lang yan sa 1 hour. After 1 hour nga, magpapainit na ako ng kawali. Tapos nilagyan ko nga ng konting mantika. Pinainit ko muna ng bongga yan bago ko nilagay ang mga manok. Dahil hihinaan ko nga yan. Kasi hindi yan pwedeng lakasan dahil baka hindi maluto ang ating chicken at talagang masunog ang ating sauce dahil merong asukal. At nilagay ko na nga lang din yung marinate na ginamit natin. Tapos iiwan ko lang yan ng mga 10 to 15 minutes. Medyo mahina lang talaga ang apoy ha, para hindi masunog. After 15 minutes nga, ganyan na ang itsura niya. Kaya talagang babalik na rin na natin para magpantay ang ating pagkakaluto. Pero medyo nilakasan ko na nga ang ating apoy para talagang manuyo na rin ang kanyang sauce. After 15 minutes nga, napakabilis lang. Ganto na siya, di ba? Natuyo na ang kanyang sauce at talagang naiwan na ang mantika. At talagang napakabango at talagang luto na. O ano pang iniintay natin, guys? Ihain na natin. At ang ating inasal, aba, ready na. O, masasabi nyo bang no grill yan? Ito ngang mag-ama ko, hindi na nakapag-intay makapagsandok ng kanin. At talagang binanatan na. At talagang puro pang-uuto ang sinasabi nila. Kaya daw sila matataba dahil sa akin. O siya, guys, salamat sa panonood ha. See you next time. Salamat, kainan na.